Good morning mga kahabi! Welcome back sa ating channel. Isang bagong topic na naman ang ating tatalakayin sa araw na to. At it's about sudden death. Hindi magandang topic pero kailangan pag-usapan. No? Isang mahalagang topic sa mundo ng pag-iibon. Kung bago ka pa lang nagbisita sa ating channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe. At kung subscriber ka na, huwag mong kalimutang pindutin yung notification bell at iset mo sa all. Para sa tuwing mag-upload tayo ng bagong topic, bagong video, ay agad kang manonotify. Sudden death, pag-usapan natin. Kung naaalala nyo po yung dalawang green chick kunor ng isang kaibigan na pinaalaga sa atin, pinagkatiwala para i-breed. So, natatandaan nyo na pina-DNA test natin sila at pareho ng lalaki. Nag-post tayo, naghanap tayo ng makakapares nila na matured hen with DNA and with papers. Itong dalawang green chick kunor na to ay tinanong ko kay Doc, ano ba pangalan nito na binigay niya. Kasi tiname niya yan na-hunted niya. Ang sabi niya, wala naman siyang specific name na binigay, so pwede daw tawagin na Batman and Robin. So, tinawag ko silang Batman and Robin, yun na yung tinawag sa kanila. So, nakakalungkot lang na nawala po yung isa sa kanila. Namatay yung isa sa kanila. So, sakto na itackle natin yung about sudden death. Kasi biglaan din siya namatay. So, ito yung last na video natin sa kanila. Itong mga ibon na to ay nung nakuha ko ay kinuwarantin ko ng 2 weeks at tapos pinag-DNA ko na nga rin. At pagkatapos ng 2 weeks, pinasok ko lang siya sa ibunan kasi nakita ko na okay naman ang kondisyon nila. At ito pa nga yung katunayan, makikita natin na yung ibon ay naliligo. Kapag ang ibon ay naliligo, yun po ay katunayan na maganda ang kondisyon ng isang ibon. Kasi ang ibon po pag hindi po yan, pagka may sakit po yan, may nararamdaman, hindi po yan maliligo. Parang tao din na kapag ka nilalagnat ka o masama yung pakiramdam mo, hindi ka magbabasa. O ganun din po sa ibon. Kaya pag naliligo yan, masisigurado natin na maganda ang kondisyon nila. So, nung nakita natin na ganyan, sinabi na natin sila dun sa pwesto nila. Kaya lang after ilang days, ay pag uwi ko, nakita ko na nakalugmok na siya. Wala nang buhay. No? Yung pineapple kunor. Nakakalungkot lang na yung isa nga sa kanila ay nawala, namatay. Yung pag uwi natin ng isang araw, nakita lang natin nakalugmok na yung ibon. Ang lakas ng umaga, yung pagdating ng hapon ay patay na. At hindi natin alam yung cause nung reason kung bakit siya namatay. Kaya ninais ko rin bahagi sa inyo, i-share tong information na to dahil nararanasan ng iba na may mga ibon tayo na lakas-lakas tapos biglang pagtingin natin ilang oras lang patay na. Ano ba mga reason, posibleng reason ng sudden death? Karaniwan kasi napagbibintangan natin si heat stroke. Lagi natin siyang napagbibintangan na heat stroke. Lagi ngayon. Although isang main reason nga yung heat stroke na kung saan heat stroke ang ibon kaya namamatay. Anong dahilan nun? Yung mainit na panahon, yung masyadong dry yung panahon, tapos kulang sa ventilation. Yan, nagkakaroon po ng heat stroke yung alaga nating ibon. Pero hindi lang po yun yung reason kung bakit namamatay bigla yung ating mga alaga. Tinanong ko yung aking kaibigang veterinaryo na ano pa yung pwedeng reason kung bakit namamatay bigla yung ating mga alagang ibon. Isa raw sa dahilan niya ay pwede ring respiratory problem na walang sign, parang asymptomatic, parang sa COVID, di ba? Merong symptomatic, walang sign, pero merong virus sa loob. Parang ganoon din sa respiratory problem, walang sign, pero internal sa may problema. Kaya nagkakaroon ng sudden death. Ang ibon po kasi, kapag
sa experience natin, ang ibon, kapag may sakit yan, hindi mo po kagad makikita yan. Kasi ang ugali ng ibon, tinatago niya yung, kung may nararamdaman siya ng sakit, tinatago niya yun, parang defense mechanism po nila yan sa mga predator nila, na hindi sila nagpapakita ng weakness. Makikita lang natin yun pag malala na minsan. Malala na yung sakit, saka lang lumalabas yung signs nung sakit ng ibon natin. Kaya karaniwan, yun nga, malala na yung sakit bago natin malaman na may sakit pala. O minsan, bigla na lang namamatay nang hindi natin alam kung bakit siya namatay. So isa rin yun sa posibleng dahilan. Another possible reason ng sudden death ay poison, yung pagkalason. Kung nag-spray tayo ng anti-insect, anti-parasite, pwede siyang malason doon. Kung mapupunta yun sa tubig nila at mainom nila, pwedeng malason. Kung mapupunta sa pagkain na kain nila, pwede rin pong malason. At marami ring meron din mga pagkain na toxic sa kanila. Kamukha po ng avocado at saka yung buto ng apple, sinasabi po sa research na yun ay toxic sa ating mga alagang ibon. At meron pa pong mga ibang mga bagay na pwedeng mag-cause na toxic sa kanila at mag-cause ng sudden death. Isa pa po ay foreign object. Kung gumagamit kayo ng grits, yung talaba, shell ng talaba, kung medyo malalaki po ang piraso at matatalim, pwede pong ma-choke ang ibon or masugat yung internal part nila. At po pwede rin po na yung mga wire mesh na maninipis, kung gumagamit po kayo ng wire mesh, yung mga screen na maninipis, pwede pong maputol ng ibon, lalo kung nagne-nesting sila. Pag naputol po nila yung wire mesh na yan, pwede nilang ang ibon kasi mahilig nagngangata yan. Kapag binigyan mo sila ng nesting materials, makikita mo minangat-ngat nila yan at ginangata. At minsan nakakain din nila. Ngayon, kung meron mga wire mesh nga na maliliit na part ay naputol nila at nalunok nila, pwede pong mag-cause yun ng internal problem at sudden death sa ating mga alagang ibon. Kasi ako na rin, dati gumagamit ako ng hollow block kasi ang na-experience ko na ang ibon pag sinabit mo, naghahinang mo yan sa pader na hindi palitada, nakalabas yung hollow block. Makikita mo kinukut-kut nila yung mga maliliit na stone doon sa hollow block. So, ang ginawa ko, nakita ko na nakakatulong yun. Nilagay ko yun sa nila. At okay naman, nakakatulong sa digestion nila. At lalo pag may mga inakay na maganda yung naging inakay, nakakatulong yung hollow block. Kaya lang, nagka-experience din ako na yung hollow block na yun, masyadong malalaki na yung bato na laman at nakain yun ng ibon. Nakita ko, naging cause ng death niya yun. Na-choke ng ibon dahil sa mga malalaking piraso ng bato na nandun sa hollow block. Kaya ni-stop ko na rin yung paggamit ng hollow block. Meron naman tayong magagamit na mga grits, yung gawa ng Bercelaga, yung Prestige grits, yung durog na durog, yung pinong, yun, pwede nyo pong gamitin yun, pamalit, para mas safe yung ating mga alagang ibon. So yun po yung mga posibleng mga reason ng sudden death, hindi lang po is heat stroke. At maaaring meron pang ibang dahilan ng agaran na pagkamatay ng isang alaga nating ibon. Yun po yung nais natin ibahagi ngayon sa araw na to. At isa pa pong malungkot na balita ay yung isang handpid na ibon natin, hindi naman siya na sudden death. Accidentally na disgrasya yung ating ibon. Then medyo hindi natin nasala yung wood shadings na nilagay natin doon sa ilog sa pinila. At yung pala, mayroon pala siyang kasamang alambre. Nung una akala ko, bakit nagkasugat siya sa ulo, saka sa ilalim ng katawan niya, sa pakpak. Akala ko mayroong daga na nakapasok dun sa plastic bin nila. Yung pala ay later on nakita ko, mayroon palang alambre na ganito kalaki, nakabaluktot na ganitong forma. At yun yung tumusok dun sa ilalim ng pakpak niya. Siguro,
Dahil nasaktan yung ibon, ipinagpag niya yung ano niya, kaya nagkaroon siya ng mga pasa-pasa doon sa sa pakpak niya. At yun yung dahilan ng kinamatay niya kasi nagkaroon ng parang internal hemorrhage. Namatay yung ating isang handfed na ibon. Nakakalungkot na dalawa sa ibon natin ang nawala. At kataon naman na mayroon tayong nabasang Bible verse, Ezekiel chapter 24 verse 6. Son of man, with one blow I am about to take away from you the delight of your eyes. Yet do not lament or weep or shed any tears. Doon po pinapahayag na hindi natin kailangan ikalungkot o iyakan yung pagkawala ng isang bagay na mahalaga sa atin, na lagi nating tandaan na sa bawat bagay na nangyayari sa buhay natin ay may purpose ang Panginoon. Pagkawala ng isang bagay, may purpose po ang Panginoon. Laging po may purpose. Hindi po natin itinatanong bakit naman nawala ito, ba't naman namatay ito. Lagi po nating nasa isip na may purpose po kung bakit nangyayari yun. Kung alam niyo po yung Bible verse na Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope in the future." O yun po yung plano ng Panginoon sa atin. At lahat ng nangyayari sa buhay natin, maganda man o hindi, ayun po ay ayon sa plano niya. At kung natatandaan nyo yung Psalm 23 verse 4, yung "Even though I walk into the valley of shadow of death, I fear no evil, because you are with me, your rod and staff, they comfort me." Yung rod of protection at saka yung staff of correction. Sa mga nangyayari sa buhay po natin, maganda man o hindi, maaaring ina-apply sa atin yun. Yung rod of protection, para proteksyonan tayo, at saka yung staff of correction. Maaaring nalilis tayo ng landas, yung focus natin ay sa isang bagay lamang, at dinidisiplina po tayo ng ating Panginoon. Bilang Ama, ay dinidisiplina tayo or may nais siyang ituro sa atin na bagay na meron siyang nais na matutunan natin mula dun sa karanasan na pinaparanas niya po sa atin. Lagi po nating isipin yan na lagi po may planong Panginoon sa lahat ng bagay na nangyayari sa atin. Itong kawalan po natin na to ay ita-turn natin into victory. So, magitan ng pag-share ko sa inyo ng Word of God. At pag-share ko sa inyo, although nawalan ako, mag-share ako sa inyo ngayon ng ibon. Okay? Anong ibon yung ibibigay natin ngayon? Pumigay tayo ng isang opaline at saka yung kapatid niya. Okay? Bali, possible split opaline saka opaline. Etong opaline na to ay product siya ng project natin. Gumagawa kasi tayo ng ng opaline personata. Kaya medyo may bahid ng itim yung mukha nila. Gagawa tayo kasi ng personata opaline. Kaya kinocross natin yung filial 1, kukross natin yung filial 1, yung galing yung hybrid na personata split opaline, babangga natin sa personata para makapagpalabas tayo ng personata, opaline personata na sarili nating gawa. Hindi tayo kailangan bumili sa iba. Kasi may mga materials naman tayong available. Kaya ito yung ibibigay ko sa inyo ngayon. Pwede nyo pong i-project to. Pwede nyo siyang ibangga sa sa personata na pure. Para makagawa din kayo ng opaline personata. Ang mechanics po ng ating game ngayon para sa premyo na to ay simple lang po. Kapag po ang video na to ay umabot ng 1,000 likes, 1,000 comments, at 5,000 views, ay gagawa po ako ng isang video na naglalaman ng katanungan kung saan dalawang tanong po yung laman nun. Isa ay related sa ating mga video at isa naman ay related sa Bible. Kung nanonood ko kayo ng ating mga video, madali nyo po masasagot yung isa nating katanungan about
about sa ating mga video, sa mga topic natin. At yung pangalawa naman po, basahin nyo po yung Book of Ezekiel. Meron po yung 44 chapters. Sa isang araw, kaya nyo pong basahin yan ng buo. Tuloy-tuloy nyo babasahin. Or sa isang linggo, kaya nyo po yung basahin. So, kataon po yun, pag umabot tayo ng 1,000 likes at 1,000 comments sa video na to, ay fully win na po yung ating ipapapremyong ibon. At talagyan ko sila ng ring para sa mananalo. So, aantayin natin na umabot tayo ng 1,000 likes, 1,000 comments, at 5,000 views sa video na to. Then, gagawin ko yung question, dalawang question, related sa video at related sa Book of Ezekiel sa Bible. So, kung gusto niyo pong mapanalunan ang premyo na to, ay mag-review na po kayo. Kasi yun po ay paunahan lang ng sagot, ng tamang sagot. Kung sino po yung mauunang mag-comment ng tamang sagot dun sa ating dalawang katanungan, dapat po parehong tama yung sagot ninyo. At sa inyo na po kaagad mapupunta itong premyo na to. O ganun lang po kadali. Ang pag-claim naman po ng premyo, pupuntahan niyo po sa akin or pwede nating ipabook. Kayo po ang magbubook sa rider para dalhin kung saan kayong lugar nandoon. Kayo po yung magsi-shoulder ng expenses nun. Kung medyo malayong lugar kayo at kailangan na ng shipping, ay kayo din po ang magsi-shoulder nun kung sakali. Pwede natin ipasabayan kay Batanggenyo for Ibunan. Kapag may biyahe siya, may pa-ship siya dun sa lugar ninyo. Kaya lang, shoulder nyo po yung cost ng shipping para doon po. Okay? Sana nalinawan kayo sa mechanics ng ating pag-game para sa papremyong ibon na to. At sana rin may natutunan kayo sa topic na ating tinampok sa araw na to. Salamat po sa inyong suporta at panonood. God bless po sa inyong lahat.